Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Gusto nyo bang mapakain ng gulay ang mga anak at apo ninyo? Sa recipe na ito, hindi nila iisipin na gulay ang kinakain nila, kaya subukan! Heto na, ipadadala na ang ating mga giveaway. Square and round plates. Ikaw, alin kaya ang mapasayo? Join na! Sa recipe na ito, magtatadtad tayo ng mga gulay. Isang carrot, 2 hanggang 3 pirasong hotdogs. Pwede rin wala na kung hindi nyo bet ang hotdog. Dahon ng sibuyas, talong na bilog. Alisin natin yung magkabilang dulo at hiwain natin to sa 3 para medyo mas makapal. Ngayon butasan natin ito, tatanggalin natin ang laman. Hiwalay natin yung balat at ang laman. Kung wala naman kayong talong na bilog, maaari naman yung mahaba. Slice lang ito ng paslant. At pwede pa rin itong butasan. Ngayon yung pinakalaman ng talong, tatadtarin din natin. At ihalo sa ibang mga gulay. Lagyan ito ng harina, asin, paminta, at itlog. Haluin ito. Pero mas mainam kung gagamit tayo ng kamay para mas madali natin siyang mahalo. At timplahan din natin ng oyster sauce. Haluin natin itong mabuti. Sa pinainit na mantika, i-arrange na natin dito ang balat ng talong. At punan na natin ito ng ating gulay mixture. Takpan muna natin sa loob ng 5 minutes sa mahinang apoy po lamang. Ngayon, baligtarin po natin. At takpang muli. Heto na ang tanong. Mga ka-MU, ano ang tawag sa recipe nating ito? Ang clue, itlog, halaman, singsing. I-comment ang inyong sagot at huwag kalimutang i-share ang video nito ng nakapublic dahil maaari kang manalo ng ating blue plates. Grabe mga ka-MU, ang sarap talaga nito. Kahit anong sausawan na gamitin ninyo dito ay napakasarap talaga. Mapa ketchup, sweet chili sauce, gravy, toyo mansi, o kahit nga walang sausawan ay napakasarap at magugustuhan sigurado ng mga bata. Dahil hindi ito lasang gulay.